3:00 na. Oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! Good afternoon! Merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. Tasampatabi ko yan, miskidit ko yan. Tasasampagidit tabi. Dit pa, dit pa, dit pa, dit pa, dit pa. Yan, ayos na. Kumusta lamang po mga boss? Maray na hapon, Pilipinas, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Welcome po mga tugang sa inyong programang Pinky on Mo Baby. Inipon sa inyong amigo sa radyo si Henry M. Minasabing ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom, ninala ko pagkaon po nintabaha. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mo mga tay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Leverade. Leverade, Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po sa lodot ng proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na highly served natural kaya aligta. Ang Silimarin kang Leverade, sarupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Pero na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na para sa baskog natay. Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region. Kasabay niya to sa Technical Department si Kuya Nims Flora. Katuyang IT Tabi, si Jerome Martinez. Good afternoon sa mga nakatutok po online. Asin po sa mga nakatutok sa tuyang radyo, 729 kHz. Dili po sa sendong istasyon sa number 1. May sa tuyang tataramon ngunya na hapon mga tugang iyo tabian. Sa tuyang tataramon ngunya na hapon iyo tabian. Ano nga nang tataramon ta? Natadaw tang isip ko niyang gariwara. Nawara ang isip ko niyan eh. Dipisil taga kuya, di ba inlab ade? Pag inlab aga, dipisil na ade. Pero feeling ko inlab ako ngunya na aldaw. Feeling ko lang ay, baka nagdadagog si Mrs. Baka nagdadagog si Mrs. Sarong. Ano nga niyang? At sa tuyang tataramon ngunyan, mga tugang na hapon, lago. Ano ko sabihin mga tugang kang tataramon na lago? Nakadagog na kamukha na word na lago. Ang isip mo nga lago. Gari marawat. Uy nga sweetheart. Ano nangyari sa imo nga? Haloy-haloy tang pagsyuta. Ang isip mo nga gari lago. Taraman mo ako kad iulog ta katulo sa motor. Ano nga? Babe. Anong pag-isip sa lago nga ang isip mo? Nako, o diyan tabi mga tugang lago. Ang lago na tataramon, yan po mga tugang it applies to kwan. Sige daw paliwanagin daw ako nindo. So nagdidangog niyan, 0928-777-5548 0966-230-034. Yan. Ang tataramon ta, ngunyan tabi mga tugang na hapon ay lago. Isip mo ngayon oy lago. Sa ano kay to baga di mo pwede taraman ng estudyante mo kan ano na ngayon oy. Ang paka-recite mo, ano po ma'am? Very good. Na ang isip mo noy sa lago. Tara ng estudyante mo kan ngunyan, magsala nabantay bata ka. O kung bako mga tugang nareklamo ka. Hello?
No. Ya. Ang lago baga, Sir Henry. So, kapatal mo nga, kalago sa nisip mo. Amo na nga ni. So gani baga manay so kutal ang utok. So utok baga kutal. Ara mang kutal. Mali, kalago nga kalungod. Nyan, ara mang kutal. So tukal baga ang kutal. Kutal nga ang utok mo. Mali, lago. Malang patal mo. Ako ay sa tabi ka sabi lang sa tunga, no, mo. Kalago sa nisip mo, Bibian. Amo na nga ni. Kapatal ko nga ni Sir no sa data ko. Oh, ngunyan matali ka na ngunyan. Abang nga term sa tuso, kalago nga ya. Ngunyan po, gari matali ka na di. Marere, kidi. Durap. Marere na kidi. Mareray na kidit. Medyo pa na. Medyo 57 anyos medyo na. pa na. Medyo tagas-tagas na. Tagas na. Ay na. Kumbaga sa kutsilyo, nagtaram-taram na. Yan. Ang mga taram sa mga, malang urulo yan sa nisip mo. Amo baga, mangurulong yan, oy. Mangurulo ng utak mo, di ba? Lago, di ba? Salamaton po. Salamaton. Pero ang road talagang lago, para sa nyog, bakoy ako yan, Emi. Ang tataramon talaga mga tugang na lago, para po yan sa nyog. Pag sinabing lago, ang isip mo talaga, pag sinabing lago, ang nyug na iyan, di siya matagas ko yan, Emi. Di siya matagas, di siya magiging lumbo, di siya magiging lokadon. Sabihon, pagkapon pa sa nanyog na, di po siya pwedeng magiging lokadon. Diretso na po siya na magiging malalapat. Ang lago, minatakdag, di ba? Binahulog yan, mga tugang na lago na nyog. Hello? Migo, good afternoon. Yes, good afternoon. Ang lago, Migo, so, nabuslo ba kaya na niyog baga? So, sarok tawag baga. Wala na siya ning palapa baga. Tapos nabuslo siya. Parang hinog sa pilit baga siya. Iyo man ang adi. Hinog sa pilit, Migo, adi. So, kung sa kon baga, kung sa ano nga nang apod kaan. Basta, yung pigagamit mo sa namigo, sa nyog. Oo, di ba? Kaya lang. Kailan talaga yung pwedeng i-gamiton sa paggulay yung sa ano. Kaya lang, iba ang parong kay yan. May parong siya. Kaya lang, medyo ginibang kibang pagi na i-apply sa isip nin tao. Oo, tagal ko baga. Tigdataram baga, use your coconut head. Use your coconut shell, arugan. Tapos taramang kang utak mo nga no, ilago. Mga maestro baga kayo. Tigdataram, marong kaya. Ngunyan, di ka naman. Taraman, estudyante mo, sa labot, iba nabuton mo. Bulit, pangbubuli baga yan. Di ba? Di ba? Kan mga panahon ta, ang mga maestra, mga wrangler, ano? Ay, nako. Ako kang kapilyon ko sa classroom, pero imbes ako nakudot kan maestra ko. Pero mo niyan, Migo, magagayon na, ano? Ay ba, nangon yan? Buda, baby nangon yan kimaray, na estudyante. Di mo nga na pwedeng stress ang estudyante ngon yan kimaray, tayo reklamo ka, di ba? Kaya nga, ako nga ka nagturo ako sa rong eskwelahan, sa rong kolehiyo, university. Nailing ko so evaluation kan pagkatapos kan semester. Sabi kan estudyante, si sir po magaling magturo, kailangan daming pinapagawa. Takabaga. Oo. Salamat niyo. Salamat, di ba? Nabasa ko ng Jerome so. Yung baga Jerome ade. Yung baga ade, may evaluation baga after kan semester ade. May evaluation baga. May kasurat pati, nakabol. Si sir po magaling magturo. Kaya lang po ang dami niyang pinapagawa. Nahirapan kami. Saka maga. Habo na magribok kidakol. Siyempre, the more na dakol kang activity, halang ko ang grado mo. Na kung mahilig ka na less lecture, more activities para application, broadcasting baga. Magaling nga magturo. Kaya lang ang daming pinapagawa. Nahirapan kami. Otro semestre, Jerome. Lecturean kong lecturean, exam. Oh, wala na. Wala na activity. Aber daw. Nagkameraram naman. Nag-evaluate naman. Si sir talaga, napakagaling magturo. Kaya lang, palaging nag-exam. Di ka nang abot. Di ka nang dudumana na. Ay, nako. Di ba? Sige po. Kung mga sandali. Migo, may load na... Ay, alat mo na. Diyan tato, Migo. Alat-alaton mo tabi, ha? Alat-alaton mo. Yan. Alat-alaton, Migo, sa load mo, ha? Good afternoon, Tabi Henry M.
May problema po ako sa aking asawa kasi po naluloko siya sa isang babaeng nagtatrabaho sa gabi. Isang gabi, nakita ko po ang cellphone niya na may mga text ng babae na sa tingin ko may relasyon po silang dalawa. Ano po kaya ang gagawin ko dahil nahuhumaling ang asawa ko sa babaeng yon? Hindi ko po alam kung paano ko yon aayusin. Kasi po mahal ko din ang asawa ko. Ayaw ko ring mag-away kaming dalawa. Pero sa nakita ko pong mga chat niya sa cellphone, ang babae, nagkakamabutihan silang dalawa. Ang takot ko lang po, baka siya magkaroon ng sakit kasi po yung babae parang nahalata ko na nagtatrabaho sa gabi. Ano po ang gagawin ko? Galing habo ko isturbon si Sarah ngunyan, tabisi. Si Sarah baga, ano po ko isturbon si Sarah, tabisi. Arog kayo ni Madam, ha? Oy, tukabi sa lamesa. Oy, tukabi. Uy, Mrs. Ata na, sige ng turot talibong. Tukawi dyan sa ampangan kang lamesa. Yo, tukawi. Yan. Kusog-kusog ang radyo kidiit. Yan, yun na. Kusog-kusog ang. May pagkagulpi ha. May pagparabiri ka ang radyo. Nalilibong ang payo ko. May pagparalugo ang radyo mo. Yun na. May pagparalugo ang radyo. May pagparalugo ha. Isintro mo lang sa 729 kHz. Yun, naarog yan eh. Mrs. Dili mo na kita sa garo extreme na sitwasyon. I-assess mo ang sadiri mo kung natang ago mo naghahanap ki ba? Di pa ako nagkukonklude na si ago mo karelasyon itong katext niya. Tama? Pero, you ask yourself, magkakaigwa kita ki self-assessment. Sa exam baga, tudaw kan magkaigwa ki sa exam sa mga estudyante, let's have a self-assessment. I-assess mo sa diri mo. I-assess mo, may chance kaya na si Ago maghanap ki iba? Haputon mo sa diri mo. Tapos minsan, may mga lalaki man talagang maski kontentado sa agom, ang kaduratan niya, naghahanap pa siya ki iba? Bago yan, Eme? Kontentado na sa misis niya, magayon na nagom niya, kahamot-hamot ka nagom niya, padabaon sa kanagom niya, sa kaduratan niya, naghahanap pa sa kiba, may mga lalaking arog kayan. Oh. Ilinga doon sa diri mo, kung anong posibilidad na si ago mo maghanap ki iba. Tama? Baka ang pag-abot na gawan, loong mo, permi maalsumon. Paano ka magkislama? Maray na hapon, agom. Pagkisay mo na agom mo, salbatan ng alsom. Di ba? Assess yourself. Haputon mo ang sadiri mo, may posibilidad kaya na si Ago maghanap ki iba sa itsura kong ini? Ikaan makaka-answer ka iyan. Maski kita mga maedad na, maski kita mga gururang na, maski kita ama taba-taba na o anong hitsura kang pagkatawo ta, dapat kita man lamang mantinirontang mahamot kita. Mantinirontang malinig kita. Pwede man lamang kita magsisipilyo. Ang kilikili mo, pwede man lamang mahamot, etc. You maintain cleanliness. And para anago mo, and you must do everything for the satisfaction of your husband. Regardless kung ano po iyan. Tama? Regardless kung ano po iyan, there must be a mutual satisfaction between you and your husband. Nasabutan? Na. Try to assess. Okay. Number 2. Sunod. May mga lalaki man talagang ipinangaki, Kuya Nemi, ano may kapilyuhan. O, paminsan, nasa lahi ang kapilyuhan sa buhay. Hindi akong kumbinsido kayo ni si Noel Manalo sa kubura si Joker. Hindi ako ang kumbinsido yung lalaki. Diba? May mga lalaki man talaga na, ano ba? Namamana. Ano ba, mga tugang, talagang talamag ang kapilyon sa buhay, Kuya Nemi? Ano ba talaga, mas kanong kayong kanagom, may kanuratan sa buhay? Ilingon mo na mga agom ki mga artista, yan ang mga agom ki mga mayaman. Kagayong gayon kanagom, naghahanap ang iba.
ito po, lalaki na ang may problema. Nasabutan. Now, kung umabot sa puntong arog ka ng agom mo naghahanap ki iba, kay pon mo siyang kaurunon, di mo pagdagitan, di mo pag-iwalon. Try to ask him in a simple way. Use simple words that are not agitating. Use simple words na day nakaka-offend sa agom. Tangkadat lang kuya nimi sa mga lalaki, day manan matuga. Nadakop po na matuga yan. Day man matuga yan. Try to ask, agom, totoo ba itong nadadangog ko na may kinahumalingan ka? Hello? VP, good afternoon. Good afternoon. Igo nga ni ako ni Dave. Ano? Nagsisilo sa news manager niya. Di mo man kayo silusan, Bigo, na aram sa birthday kang pigapudan mo? Di ka sumilos ka ito? Talaga. Di ko nga ni aram, pati duty, aram niya na pala. Ako di ko aram. Lakosun Tama ba ito? Kanya-kanyang abilidad. Lakosun tayong salpa. Baka ngayon mayroon siyang ibang paraan. Uyug-uyugon mo yan. Difícil baga magtiwala sa kaopisina o kapadihon. Pag-abot kaya, amigo, sa mga relasyon baga? Sa mga araw ka na bagay, di pisin magturutiwala sa kaopisina buda mga padiyon. Oo, difícil talaga. Dilo pag may agom na, ay nako. Lalo kung ang mga kaopisina o mga reporter, Oo. mas delikadoon talaga yan. Ito sa imo, sarapay ka na. Bye-bye. VP, Po. ito bagang kamasudyan mong sinabi, Oo. ang lagi pag may agum na, nakaagid na yan sa senador at congressman, Oh, nata. denial king. Dapat pala pinaukod ta pala adi. Dapat pala anong pagkakapareho adi? Yes. Denial king. Yan. Oo. Ano? Mas kimadakot mo na, Oh, deny yan. deny to death. Awin na. Okay, sige. Sige, alright. Sa magagom kaya kuya nimi, nag-init ang relasyon kan magagom kung nag-iwal. Ewan kaya mga meses man na. Paano din makahanap kiban agom? Napaguli mo, imbes bang haputon mo si agom, nagkaon ka na. Agom, nagkuhan ka na lamang. O kumusta pagal ka o ano, gusto mong kape, gusto mong pagkaon, o pagsalida kibado, etc. Pagkabot-abot, imbes ba ka na istorya magitultol, sa baton mo ki problema, kaya minahanap ki iba. Diba? Kaya minahanap tabi ki iba. Pag minahanap ang ki iba, may problema ka. Tabata mo niya na panahon, nataman daw, Kuya Neme. Ay, istorya sa kuya ini pala. Dahil man, istorya sa kuya ini. Nataman daw, tamay na mo. Ngunyan ko ta ngani, may madigdi. May madigdi ko ta ngunyan ko ta ngani. Maringa, ta nag-apod siya. Nganya ko, dahil ka namang digdi tabi. Tawara man sa bibisitahon mo digdi. Natangya sir, siya ba ang bibisitahon ko? Ikapong kayo pang kumaka. Saka maga. Dahil ka magsirer ko dyan sa kali. Ako kaya, di ba na? Ay, tabi ka. Now, kaurunan man ako mo, nantig agom, ano daw kung punduhan mo iyan, nakakadinorat mo dyan, kung ano man iyan nababasa kong iyan, tayo na pigdidinuratan mong iyan, nagtatrabaho sa arog ka na lugar, baka magkuha ka dyan kihilang, bakuya-kuya nimi, dakulong bagang hilang, sa paggibo ka yan, taraman mo, makatakuton ba ganyan ka nagpapara pulos-pugo sa arog ka na bagay na mga, sorry po, bako man sa kung ano, pero if you have multiple sex partner, may problema iyan paminsan. Bako man gabos. Yaon mga tugang ang ulakit kan mga unwanted diseases na nakukuha sa paaginin kaduratan. Nin lalaki. Bata paminsan, ang mga lalaki, carrier kan helang na iyan. Di mo mapansin iyan unless na ma-transfer iyan sa babae. Kaurunan mo sa ago mo. Yotabi, di mo na pag-iwala, kaurunan mo siya.
Di man kimaraot na sa pakihuron. Ano na? Tapos, ang gibuhon mo, pagkwa na baga, ngaya pagkamuna sa nang duwa, pagkamuna sa nang duwa, baga, biloy-loy yun mong hurson iyan. Aha. Sara, marig di anak. Kung kamuna sa nang duwa, lumayon mo tabi. Huruson mo yan, tapos sabihan mo, o agom, may pagkakaiba ini duman. Ano yun, may mapapicture sa kuya? Sige. Nata, ano yun bisita? Alika dito, Shara. Saan na? May mapapicture na sa sandali lang. Thanks po. Okay. Ano dito? Ano? May bisita? Bakit? Picture? Sige. Okay. Ano yung bisita tao sa nag-confirm na alika dito? Anak. Basahin mo ito. Okay, sandali lang po. Tamay mapapicture. Yun po sa advice ko sa mo, Mrs. Sa pagbabalik, pag-irestoryahan ta mga tugang ini, DOH yan ba? 10 klase ng tao na dapat dahil mo siya maging amigo. Types of people you should not be friend with. Pakalipas lang kan mga patalastas, 8:33 oras po sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes,
dito sa Legazpi. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Pasensya na kamuta. May nagabot akong mga bisita. May superior kong bisita, 2 lalaki. Kasi tatuan ko, babae ko yan eh. May minapod ka sa bago niya, kung di ka magdigdi. Nata nga, yang po nga ako si Kuya ni Miss Flora. O hindi, nakuha mo na tabi. Yun na. Oh, very good ka. Sige, thank you. Okay.
Okay, good. Alright. Ay, si Jenny pala nag-text, oh. Jenny pala nag-text pala si Jenny. Late ang abot kang text, ali. Oh. Aya, okay, good. Sa totoo lang mga tugang, mapagal mag-artista. Nagkaog kami kuya ni Mrs. sa tabako. sa Naga. Sa Naga. Ikaw ang gawin naman sa Naga, sa sarong restaurant. May nagapalagi-aging magong. Pagkaparahiling kami, sabi ni Mrs. Pwede nga kita magong na yan. Tapos pag, otro balik, sabi niya, Mr. Maceda, kanya ko po, good afternoon. Pwede nga mag-picture? Pwede nga niya ko po. Kami nga po, viewer mo nga kami sa, yan nga sa Kwan, sa Pakul ko yan imi, sa sulalaki, Tagaligaspi, sumisis, Taganaga. Sabi sa kuya ni Mikan so Kwan, who's with you? Kanya ko, my wife. Sabi kanso babae, wow. Napaka-pretty naman ng kanago mo. Pagod ako ngayon po, bako mag-home. Naining mo na ko yan. Ngaring bawi ako sa picture na sarawayon nga niya ako inio. Ano mag-una niya kay Mrs. Girlfriend ko? Kaya pero magmahon kita na. Kaya di kita pwede magpaparaliwaliw sa kung saan kitang parte. Kaya madaliw ko ita kuya ni madakop. May din naman akong sarong lugar. Sa kuhan sa duman sa sarong dakulang mall sa Naga sa S&R. Naimbitaran man sa Naga. Taday man ako dyan member. S&R. May nagaragi. Sabi, nagrani sa lalaki sa kuya. Sabi, nga sir, paninsan na po ngaya. Kaya ngaya, dahiling takabaya nga, pigiling taka kuna sa Facebook. Kung di ka talaga, gano'n nga po ika talaga. Diba? Oo. Kaya di kita pwede magpaparadinurat kung saan kita magpaparahaha, magpapara kung ano ta. Nahiling kita sa Facebook, paglaong mo pa sana, wow. Si Henry M. ngaya, garing ngaya may kauro na iba. Maguguyan ni ang takot ko sana, alright, now, yun na kita, bataw ng topic tao. Types nin tao na dapat na ita maging amigo. Sandali lang ta. Aramon ta mo na mga tugang ang report. Hali po dyan sa luwas kay ba si Karen Ala, 16, bago po magabot ang alas 4 nin hapon. Karen, good afternoon Karen. VP Henry, kaibanan ko muna si Engineer Ronnie Rosal, ang Provincial Administrator ng Albay, dahil ang kapadakos niya itong pinagsususo, itong development at inlado pa ng Provincial Government of Albay, duman sa aligadong Tigwang Quarry, duman sa may barangay Marasarawag, Ginubatan, Albay. Ngunit pag-VP Henry, kaibanan ko na si Provincial Administrator na yung ipigtuturo sa kuya kan Pengo as in Provincial Task Force Quarry na magsimbag sa bagay na yan. At si VP Henry tabi sa Idunali. Hello Engineer, PA, maray na hapon tabi. Maray na hapon tabi, VP pati Henry. Yes, opo, okay. PA, primero tabi, ano ang na-check na ba o na-confirm na? Takawran mo si Gub Kasubago regarding po dyan sa aligadong quarry, dyan po sa may parte kang Masarawag area tabi, PA Rosal, Rolly? Pinagpesta po kitang pagpaduman, yung mga tao, nagduman na po si sa tuyang Apsimot Chief, si Roderick Mendoza. Opo. Siguro nakatulo na siyang duman. Tapos nagpa-drone pa kita duman. Opo. So, based on records and based on observation, wala man po quarry operations duman. Okay. Wala man quarry operations. Kasi ang quarry ta along Manila, so ining Masarawag sa side parang northwest kang Manila, no? So, nagawang magkatabi kita. Opo. Wala man na kitang na-observe naman na quarry operations. So, pag tumantabi ni Rod, nahiling niya, ini pong series o Sabodam yata ni Pade. Kung nagkaruduman ko,
during the time ni Papa. Nasa DPWS pa siya. So haluin na tabi ni mga dam, kaya nag-giveaway naman ini. Norbut Ceraro. So kaya doon po nag-agi ang past or debris. Kaya yan po, permit talagang pakasugan ng tubig. So doon kami na-agi. So ini po ang cause kang past no? So wala kitang ibang nahiling. Siguro, idagdag ko lang, wala na masyadong mga kahoy duman sa taas. Siyempre, wala na masyadong nakakapitan na sa to yung mga tubig. So, mas makusog ang bonus ka tubig. I see. So, yan. So, kasukaan ko, pasala sa to yung EDC meeting. Ito pong Provincial Development Full Council meeting. Kung 70% tarkal sa to yung governor, itong 20% development fund. So, duman, kaya mababudget na po ining duman sa may Masarawak. May instruction na po siya kay Engineer Baclao na isurvey ng area. Kapalagan na po kita duman sa taas. Kung siya po nagaba, ini pong piyapod kong sabudang nahiling na tabi. Haluyin na po ini, siguro, ano ko lang, napakasumasapod ang pwede ka mga ketong panahon. So, siyempre, sa kahaluyan, nag-ibang naman ini. Kaya sa kanya, sabi, may instruction na sa tuyang governo na nag-ibuan na po work program. Ining duman sa may taas kang Masarawat. So, yan po ang sa tuyang updates. So, kaya lang sabi, talagang hindi kami nahiling na quarry duman. Okay. So, based on records, based on site inspection, wala man kita nahiling pong quarry operations. Ang quarry po nasa baba, duman along the Manila. Then sa wala po ka pequeño yata, sa inutan pang joint barangay. PA, ang paano kaya, nagluwas iyan, takaso hapon, may sarong konsyal sa Masarawag na nagduman sa sanggunang panbayan kang ginubatan, nag-confirm na igoda ang quarry, duman sa Purok 3 kang Masarawag. Then, nakauron man ni Jimmy, so tagsadiri katong pig-aligan na quarry. Ang sabi, kwan nga po ini, garo, anit po ka ito, so stockpile area, no? So, ano po ang pangaran? A certain kagawa, total po, ma-forward ko sa... Yung sabi yung may stockpile naman. Yeah. Tan sabi, guda kistak, Jimmy, ano sabi Jimmy sa pangaran Jimmy? Ricardo Martin. Sumay sa diri databi kan stockpile po, PA, Ricardo Martin. Nakauro na Jimmy. Iyan po Ricardo Martin. Sa Manila po yun ang quarry niya. Ayun. Actually, based on record study, almost paubos lang sa yung stockpile. So, yan po. Actually, nahiling ko man yata sa interview sa iya. So, yan po. Paubos na rin yung stockpile niya duman. Ayun. So, Okay. Kaya may tigatarap talaga siya po na stockpile. Pwede na po ipa-verify yan. Yeah. So, ipa-verify ta kung ano ito, sabi yung pong stockpile. Kasi talaga sabi na ang duman sa taas kang Masarawag, wala mang quarry as well as stockpile. Kung si Martin po ang tigatarap niya, sa Barangay Manila po yun sa baba. Ayun. So, yan po masasabi ko. So at least po, PA, na-clarify tango niya itong sitwasyon na ito. Tanganin na mas sa mga alegasyon, mapundo, masabutan kimaray tabi. Ngunyan po, from your end, sa provincial capital, de pong quarry duman sa Masarawag area. Wala tabi, wala. Pero kung may pikisabi talaga siya na sa taas ng Masarawak, kasi po balik-balik naman duman si Rod Mendoza para mapig-report sa kuya na may quarry or stockpile duman. So, sa Garay, kung talagang ining pikisabi ni Kagawad, ikaw talagang quarry or stockpile, paki-coordinate na po sa kuyang opisina para mapapasyaran ta. Para once and for all, makikita na yan. Yes. Very good po. Salamat ang tabi, PA Rolly. Mabuhay. Salamat. Okay, thank you so much. Karen?
Ayan pa, Baby Henry, ang pagklarifikar na kan gobyerno provincial kan Albay, tuman sa pigaputan issue, tuman sa barangay Masarawag, kinubatan Albay. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan, ha? Ang pahayag ni Provincial Administrator Rolly Rosal. Duman daw kita kay Jimmy na salita. Ano man ang ganda nangyari? Sa kasabagon, may nagdumaan na mga team hali sa provincial government of Albay. Nabaliktad sa istorya. Nabaliktad sa pangyari. Kaya gusto kong aramon kung ano nasa likodan kang istoryang niya. Ha? Jim, good afternoon, Jim. Yes, BP, magigiulo ka. Kaso hapon, nagkaparisir baga, kung parte ka na backgrounder, nagsisisyon sa Sangguniang Bayan, luminantad so konsyal kan Barangay Masarawag, si Kagawad Romulo Leona, na nagsasabi na sa Purok 3 kan Barangay Masarawag, iguanin extraction. Ang pinangaranan nga ni itong si Ricardo Martin and hinagda so mga members kan Sangguniang Bayan na mag-ocular inspection tulos kaso hapon maski papanggina. Opo. Nagpasiring mananggad duman sa mga members kan Sangguniang Bayan together with DCGB News in kung ano so mustra niya, description niya duman sa sitwasyon sa Purok 3, iyo mananggad sunahiling kan mga barangay, ay kan mga members kan Sangguniang Bayan. Uni na ngunyan, ang istorya, si Kapitan Vicente Baliat, inot na inibaga, pabalik-balik baga dyan si Sir Rick Mendoza, kanapsimo, Mayor Gemma Anong Hoko, nagtataram na Daikikwari operation sa Masarawag. Iyo. Totoo. Kan naglaog si Kagawad Romulo Leona, nalibong na. Ari na nagtataram kitotoo. Sakod na nag-inspection so mga konsyal sa pagtubod na yung mananggad igwa. Kaso bago, si Kapitan Vicente Baliat kan Barangay Masarawag, ano na? Direct lang inapot kan DCGB nyo. Sabi mo niya ako, daing quarry operation sa barangay mo, wala man talaga ngaya. Ngunya? Kanya ko, ano ito pagtataram doon sa sesyon mismo mo. Ni Kagawad sa ito? Romulo Leona. Dahil nga niya isigayo ng jurisdiction. Dagugunta, siya na mag-explicar si Kapitan noon, dagugunta. Talong nalula ako. Ako nga, di tabo na lugo. Masarawag, ano pa reaction magawa sa concern ni Kagawad Romulo Leona kasapon ni Sangguniang Bayan? Regarding sa kwarte ni Martin, ito, lakukan Barangay Manila. Baka ito sakop kan Barangay Masarawag. Pero Kagawad mo ito si Romulo Leona, no? Ano naman gusto sabihin? Hindi niya aram na ito, jurisdiction sa loob ng Barangay Manila. Luwas na pala ni Masarawag. Di yan ang nasabi mo Kagawad Polo. Kaya, sa niya, taurong ko kaya dahil siya magpara-upload na dahil niya araw outside sa parte. Dapat, uwa-unay siya si Captain San Manila. Sabi, ang delikado na purok 3 na ito. Yan mga propektado na purok 2, purok 1, purok 3. Pero sa ibaba ito, sa ibabatan. So dapat mag-tumar party plus Manila. Ano, may share ka muna kukuha duman dahil ang Masarawag dahil nakukuha. So ibig sabihin, ang Masarawag sabi Kapitan, confirmation alin sa imo, wala in-exist dong quarry. No quarry, no activity. Itong siguro, giulo ka kan mga istorya digdi sa ginamatan. Kuni na, so Kapitan kan Barangay Maninit. So bigyo tumbok ni Kagawad, gari pareho kang pigasabi ni Kagawad ni P. Rosal? Tapos nagatugma duman sa apod ni Kagawad Lando Palabre ka na. Nayaon duman sa may Manila area, nagatumbok So simbag kay Kagawad baga kan task force quarry na may sinugo ngaya kami dyan, negative. Negative ngaya. Tama pa nang negative man talaga. Ngunyan, alat ko na. Pagkakuron mo si atong Acertin Martin kaswapon? Epic play ko nga. Inako niya baga, naikos ang stock file naman, di ba? Tama sa pag-collection ko, Jimmy? Ikos ang stock file manangga, di ba? Aminado ba ka siya? Ang stock file, yun naman sa pigasabi na purok 3, tama?
ang quarry site ko ngayon, utos sa Manila. Ang quarry site niya nasa Manila, pero may stockpile siya duman sa Masarawag. Palibog ka ng tiraman. Beribido ko ng mikropono ng ini, Jimmy. Piripitan ko ini. O na, di, binalansin na naman niya to. Hinanap na naman niya to si Kapitan Romeo Opiana. Kan Barangay Manila. Ang sabi ni Kapitan Romeo Opiana, sa'yo naman ang ganito. Sorry. Teritoryo. So quarry site, and so pigay stockpile ni Martin, Manila mananggad ito. Manila? Oo. O di sala, so may sala naman sa pag-akusar na yun nga, stockpile, sakop kan Masarawag. Si Kapitan Romeo Piana Dangugunta. Sige daw. Si Ricardo Martin. Ngonya, napistorya ko si Kapitan Vicente Baliat kan Barangay Masarawag. Pag kumampalan ni Sinida Sakop, na pinagsabi ni Kagawad mo, Romulo Leona, Sakop na inindin daw. Itong piga-kuwarean ni Martin, Manila mo kato. Ang sabi ni Ricardo Martin, may quarry site siya sa Manila. Pero si stockpile, sakop ito kan Masarawag. Manila pa. Meaning, ang quarry site ni Ricardo Martin nasa Manila, and then stockpile nasa Manila pa rin. Record ko sa babi, ang Masarawag ang quarry. So ano sabi mo kato kay Kagawad Romulo Leona na nag-permit Masarawag ang pinagawa na. Sakop pala nito. Kapag Manila to. Sumunyan, ano masasabi po nito kato? Kuha ito na pigbisita ka sa kunyang bayan. Martin, hindi mo nang gadong sa Capitol na pinahista. Sira loob. Hindi nga pura, ribo. Anong gusto sabihan? Sira itong kanila papundol na. Papundol. Tayo ba niya? Hindi makita ordinary ng Capitol. Dito sa quarry site niya, nag-operate? Ano nga quarry site sa Pino? At tawal-tawal na kita kaberita na binditadong kalag sa mata na. So, may executive orders gobernador na bawal mo na para mintra sa operasyon kan quarry, duman sa site niya, ikuanin operasyon. Ito ka, operasyon. Sabi niya, so, panda ito, stockpile man na nasa processing ka ito. Kawat. Kiri pagkara ka. Inapod ni Kapitan sa Kagawad pa niya mag-justify na talagang nag-ooperate na si Martin. Ano na may nahiling po nindo makapagsabi ka mo na nag-ooperate ito maski may executive order si gobernador, nag-ooperate si Ricardo Martin. Di man po, so royalty po niya kay Martin. Hindi po sa kanya naka-royalty. Bako na si Martin naman daa. May royal, may subkunda. Royalty po siya. Pero may Martin po, siyempre naka-royalty sa niya. Royalty gusto sabihin. Takulo ko lang sintida ko. Pero ako po nung mga material niya. Pero gusto sabihin, may operation. Ang mga nagpa-implikar nga mo, nag-operate siya, mista po, bagaan sabi niya, ano daw siya, stockpile niya. Pero pila na po yan to, gamit kong sabi naman, di na pag-iwagon. Atong portion niya to, kaamuhan niya. Luma sa dikil, sudah ba naman pagka-arap ka itong nagparababa na Pahagab lamang kang guru. Para nasa-extract na, ayaw ipikto yun sa barangay? Kasi kung sakon, meron nga kadatan ba, siyempre dito ron, makapaitak din sa dikil, kapabaan na yan. Ano apektado? Anong barangay? Hindi na, kapabaan, nagkakain, iPhone, na. Dapat na. Apektado ang bilog na sintro. At ako din, apektado na. Kita, apektado na. Nalilibong na ako. At apektado na ako eh. Gari gusto ko nang magwala. Sabi ni Kapitan sa Masarawag, wara kikwari. Pero sa Kagawad niya, igwa kikwari. Sa kabaga. So, kwari concessionaire. May subkontraktor. Di malas. Sabi kang Kapitan da inquiry. Sabi kang Kagawad igwa. Sabi kan saro may subkontraktor. Di ka magkarilibong ka. Pero minti na da si Martin. Bako man niya si Martin na nagakwari. May nagakuha ngayon dyan. Ayun na Jimmy. Jimmy.
Jimmy! Punduan na tabi, Jimmy, yan, ah. Turagan ako kan mga pare, kan area of responsibility. Malang libong sa kinabatik din. Salvatana. Punduan na, Jimmy. Baka mabuha kitang dumatabi, Jimmy. Mahirap ka tabi sa kuya. Di malas na buhay na yun. Ngunyan sila ako naka-encounter sa reporting ta. Sa palo yung ko na sa radyo. Ando na, kung may gamay na igwa kinalalan si dyan sa Kapitolyo. May nagduman ka sa ano, alsibag sa negative. Ano na, ano nga nangyari? Negative nga, boss? Kapaputong ko si Kapitan sa Masarawan. Wala pa talaga kawarin niya sa mau. Oh, hepot sa kagawan. Karaman ko nga si Kagawan, di niya araman hurisdik. Kumurapundong nga siya. Bako kaya itong sakop me. Hinapot ka sa Kapitan sa Maninila. Sa Maninila nga ito. Oh. Sabi kang Kapitan sa Maninila, amo sa buya nga yan. Oo, tapos? Hinapot sa Kagawan. Amo, yan si Martin na abako nga si Martin. May suma. Lalo kitang nagkarulula. Pero nag-amin si Martin na iyo siya. Bigyak. Jimmy, mahirap ka tabi sa ko, Jimmy. Pinkyon mo na Ay, inda. Jimmy na salita si Jimmy Jones. Salbatan ang pangyari sa Mauraro. Ano ba yan? Ano na kita? Hello? You know the drill. You know the drill. Yeah, I know it. Inhale. Exhale. Para mo pipi ang solusyon kaya? Ay, inda. Ang solusyon kaya nasa tumpa. Nasa tumpa. Oo. Biyo palagod. Ano eh? Hakwa tol itong pudal duman. Ikaag dyan din Maninila and Masarawan. Maling matuldo ka na yan. Inda. Bakaw yaman, Bigo. Gusto ko na maguli ka, Tam. Mahuli na talaga. Ano? Itong kudal duman sa tumpa na halangkaw, ibalyo dyan. Ganing biyo pa. Biyo pa. Ayun na. Bye. Kahit to kuya ni may kamidbid ako. College ako, sabi niya. Basta ako basta ikaw ang kamidbid ka ito. Basta sabi niya, pag ako baga medyo gari, uyam ako muna. Sabi niya, relax. You know the drill? Please be calm. Sabi niya, kalma. Relax, you know the drill. Anong drill ta? Inhale, exhale. Ayun na. Salamat, kansa ng pagantabay. Tapos na ang programa. Goodbye, mabuhay. Hilang kang atay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga hilang nadarakan sobrang paginom nin ala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing magmangatay. Kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtao nin proteksyon. Sarado na pag-inom kang proteksyon pwede pong mabawasan o pwedeng maiwasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man ang Liver Aid Silimarin Capsule sa paghubag kay. Mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dahi. Mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Diba? Kung may kamit-bid mo na, sabi kang kamit-bid ko kuya Neme, pwede ba, before mo na ibukay ang bunganga mo, count ka muna ng 1 to 10? May stress ka talaga kuya Neme. Diba? Pwede ba, count ka muna ng 1 to 10, bago mo ibukang bunganga mong yan? Ako, opo. Diba? Tapos, ikaw, may makulit ang kamit-bid, sabi niya, relax. You know the drill, di ba? Inhale, exhale. Salamat. Goodbye. Maray na hapon. Piolo Pascual po.